May camera yan. Ayan, sinasabi niyo. May joke lang, kaka-open ko lang kay Kuya Jong. Umayos ka, Chin. Bakit? Ano sinasabi mo, Rika? Alam mo si Chinjan, wala yan sa Relix eh. Ay, kung kinakalaban mo. Dapat na ito kaya printong ito. Dapat doon, pakakag pa rin. Ano? Ay, Sinasabi. Hindi nga na. Magsalita ka rin ng salita natin. Ang mukha, hindi mo na maintindihan. Ano, pagkakarasabikan. Ang pangit ko pala. Yan o, sana hanap ng kripo. Ayan na, let's go. Sa akin? Ganda ko dito. Nainis ka na? Naiinis na ako sa sinasabi mo. Gutom lang din yan eh. Sabi ko nga, gutom na. Okay na to. Sige na, kaya na kaya. Ako yan. Sabi. Okay. Dito Santana. Dali na tama. Saan po at ano? Tapos na yung gawa doon at nagluluto si Rika ng pansit, merienda. Ito, Ano tayo? merienda. Pansit. Ito mga sahog. Ay mo, what? Sahog, gulay, Tatay, toyo. maging sa'yo ako. Sila tatay. Diyan. Uy, tay. Parson. Si Karot. Ako ganito, kaman. Lugar na kuman. Karoon ka mag-alas ko ah. Ano? Masa na tayo ka? Hindi ko alam. Masa ko marami ka? Isa. Ay, Ika. ayun nga ni. Ano kuya? Nagano ka man? Nagre-ringgaw ba? Ikaw, nag-ano ka? Nagkawat-kawat ka na rin Nagluluto yan. ako, ikaw. Luluto si Rika. Ito na kung masarap at ito tayo. Sige, ang ani po. Patang Okay yan na rin. Gusto ninyo kuya, masabaw? Hmm? Depende kung ano yung discarding, kung may sabaw o gisado lang. Kayo, ako kasi gusto ko yung may sabaw. Ano lang, may sabaw. Para may higop-higop. 69. May tatanong si Erika kung ano, gisado o may sabaw. Hindi ito sa tanong mo. Wala ganyan pa. Ilang kilo to? Wala na. Yung tanong mo, edad. Ubusin mo to? Ano kuya? Ubusin mo yan? Magpitik ba? Di naman. Oo, dami yan. Grabe. Dami. May okasyon. Ilang kilo to? Darawa. Ano lang, mga kalahati lang siguro. Magluto siya. Kalahati. Tapos Yan guys, nagkakagulo na dito. Mga kalahati lang siguro. Kasi minsan kasi pumunta dito kaya nagkagulo eh. puto, masagang puto ito. Alin tayo? So tanghon. Ah, tama mo yan tay. Bagong mo yan. Pangaluto ng ano. Pang may almusalan man yan. Pwede ito pangaluto. Mana yan, may pag may patula. Balon-balonan. Patula. Patula. Oo. Patula masarap. May atay. Pwede atay din. Di ba yung gawa ni Pap? Mamay Gwen. Oo. Ang sarap niya. Ang sarap. Ang Ang sarap. sarap. Ang sarap talaga. May ano yun, may atay yun. Ang orma si Rika so Bato na pwede rin. pagmamahal dito sa inyo. Wala pa yung timpla ha. Wala pa man yan kasi inaano pa yung Kita na matiyok. Lo, balaglagan ng ano lo. Natumbo. mamaya na. Dinudo yung kayo ang beer pinchot ko. Ito, yun. Bumili pa ito. Nagdayang na Ano yan? Kiss naman na. David Duman. Yan o, saan yan lagay? Kaya tuloy mo Paris Kill. Sige natin na. Saan yan lagay? Mamaya. Pag tulo na. Harap ko rin ka sa camera. O, dali. 1, 2, 3, go. Sige, magkulitan kayong dalawa. Banyo. Luri. Nasa tibidang. Ay, baby. Kaya nagsigo na dali. Ako dali sa bahay.
Sino walang boses? Maganda pa yung boses mo, no? Kaya tibilang, no? Sabi niya sa kanina, hello! Tapos sabi ko man, dapat sinabi mo, sound check! Practice ka lang ko. Sound check ka na ko. Di, kulang pa yan. Kulangan sa money. Hindi siya Hindi, yung ano. Hindi yan. Maraming pangailangan mo. Hindi mapakali si Tilo. Natataranta, sari ka lang naman yan. Natataranta. Dalawa kasi tayo dito. Wala lang bot kasi malaking marami lang yan. Pataranta ka na naman. Taranta si Tilo. Dalawang maganda kasi. Sabi ni Tilo. Feel ka lang kasi Tilo ito. Huwag mo upuan yung kutsilyo. Relax ka lang. Magiging kwento talaga to. Talaga. Anong hinihintay mo? Ito na lang. Tapos, bakit sinabi ni Tilo, babay lang at least. Nagluto tayong magkasama. Kung ano ko, saan nyo nata kayo? Timpla na ito. Tilo. Saan na yan, Tay? O ano yung malaw yan? Sibuyas? Sibuyas? Kulang man. Nagdagan pa natin tas bawang para mas malasa. Madami na yun, di. Dami pa. Nakulong pa na oh. Parang mga bago gamit dito. Bago kasi lang kasing dati. Kaya bago. Joke lang. Ayan, binili talaga yan. Kayo. Warangon kalpungan ba? Ay, nag-viral ngayon ako. Galasa na ng kaunti. Pag kulang pa ng ano, lagyan mo na lang ito. Kasi, Kulang dito mag-sarap mamaya. magaman, ako ka, na ako. Wala man. Bus na. Meron di. Ay, wala. Wala. Wala, naghihirap tayo. Yan na lang. Sarap ka na sa lasa. Ano, di ba? Kulang naman sarap. Dapat sa bawat subo, namnamin mo. Ano? Nak. Kulang talaga to. Lagyan ng pagis. Ito na, pabuti na lang. Ayan. Talagang lasang-lasa. Bawal na mag-budget na ito. Matugas. Yan po, namaritisan yung dalawang nagluto. Gumagawa kasi si Rika ng ano, experimento. Ha? Gumagawa ng pampalumay. Gayuma. Hindi yung nag-viral pa gabi. Kuya Vince! Saan si Kuya Vince? Wala na. Ano tatanungin ko? Pag ikaw pinakain ng gayuma, susunod ka ba? Parang di naman yan totoo. O yan, di ba tita? Hindi naman. Totoo yun! Si tita nga, ginayuma si Kuya Bobby. Joke lang. Joke lang. Totoo nga niyahan. Mani, sige na. Maniwala ka sa gumagawa ng gayon. Pero pang ano, adji na po kaning diretso taro.
tondo. Kalat. Okay na? Sakto lang. Mauubos mo na yan sa palasa-lasa. Masarap. Na dalawang nor. Mauubos niya na yan, guys. Pag... Sige, nasama ka. Yan na yan. Huwag ka nang kaluway niya. Parang inaangin lang. This na experience ka na. Ay, lang pala yan. Huwag initing-iting mo na naman natin. Labay na ang... Buti di ka nasugatan. Hindi nga, dito mo takot ma'am. Sakit? Pero walang tingin. Nakalso? Nano yan, Che? Yung ano sa bato? Nakapatong sa bato yan. di ba? Nano yan? Patong Yun na, sa bato. silas ako kanina. Masakit-sakit din yun eh. Kasi ang tangkad mo, siyempre. Ganun eh. Okay lang. Ano ang unang nabagsak yung pit mo? Ulo mo. Alam mo Sa niyo yung mo. ulo ko. Wala ka nabagsak. Ano? Gumanito kasi ako. Patong siya diha. Nagyangan ng til. Kailan? Na-slide doon. Ayun. Ay, baliw. Ha? Tumba talaga. Tumba nga dito. Oo nga, natumba nga ako. Ganyan siya oh. Tihaya yan. Naantog yung, alam ko. Tihaya ka yan. Tihaya ka Kasi yan din. nag-practice ako magganito. Buti nga, nakatikot yung bakal. Ikaw nakatikot yung bakal. Pero okay lang, nahimas-masan naman ako. Daw sabi ni Simbo. Nagkataon daw ito. May gayuman na talaga to, guys. Bunso, tapos niya ako ninyong unuan, pangalaw ko nagtatabuyan na rin mo. Balik ka sa iyong mama. Pag entry lang, tapos gusto. Nakaliwas naman siya, nakaliwas siya. Ay, wag pa siya, nagmana ako yung alis ka na ko, Yabi? Malumay ako sa luto dito. Hindi mo. Hindi ka lakad pa. Hindi ka naman dapat lumayon eh. Kaya lakad ka? Hindi na yun dapat lumahintay kasi may na... Amo! Diba? Diba? Nakakaway si Rika. Hindi na yun. Hindi na yun. Kala ko inaway mo talagang tutugan ko sa'yo. Umalis na pati. Ay, anong oras na tayo? Last tres. Ay! Anong oras na? Ayan na. Alas 3 kasi tayo. Wag ka na mag-explain. Hindi ka na mag-explain. Ako na yan. Paliwanag ka na lang sa barangay. Maliwanag ka kay Chip. Ha? Revens. Ano? Yan si Chip Revens. Kantin? Chip pa. Wag. Okay lang yan para makita nila. Ang pagluto. Wag. Baka ano? Ang walang Galing ka ba? magic sarap. Rika, Rika, galing ka ba ng balatan? Galing sa Rika. May camera yan. Oh. Ayan, sinasabi niyo. May joke lang, kaka-open ko lang kay Kuya Jong. Umayos ka, Chin. Bakit? Ano sinasabi mo, Rika? Alam mo si Chinchen, wala yan sa remix eh. Ay, kung kinakalaban mo. Dapat na ito ganito ito. Dapat doon sa kakag. Ano? Ay, Sinasabi- yun. Hindi nga na, hindi na. Salita natin. Ang mga, hindi mo na maintindihan, ano, pagkakasabikan. Wala na lang ang drama. Ang pangit ko pala. Jeroy! Yan o, sana hanap ng kripo. Ayan na, let's go. Kaya
Lilipat yan pa rin. Ilipat niya rin. Bakit? Nalagyan ng doon. Bay dala kong malaw mo. Ay, maano na aon. Sabi. Baydon ko sana? Baydon? Baydon ko? Sige, bay da. Bay da. Okay lang yan. Ilagay mo na kasi pag inana mo yan. Matagas nga ni. Matagas pa nga ni. Tagas nga, ni ang payo man kang yawn dyan sa may kawali. Para yan. Ha? Halaban kasi. Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Mahilig ko yung kinkin. Ay, mga kunaw pa. Di ba ako titimplahan ng kape? Aba? Wala man. Inaaway mo ko kaya magtimpla ka ng sarili mo ngayon, kuya. Ilan gusto ko nung ilo-oyo yung tabukan. Lapukan, nagpagpiligilit. Ano? May sinasabi siya pero hindi naman maintindihan. Bahala yan si kuya. Di ba ako kapityan? Dapat na nakikita ang paos. Bakit tayo ingay nyo nagluluto, ha? Oh, may paugab-ugab ka pa. Sunog yun ni tatay. Kitang-kita ka. Okay na yan, Rika? Oo na. Ang galing. Titignan ka na naman. Ubus na, be. Ubus na ng hawa mo. Ayan. Adi mo napansit na. Oh, naka. Magkain ka kasi ng kalamansi. Perfect. Turuan ka man ang maggawin. Ayaw na ba? Marunong luya. Ayaw din. Ano gusto mo? Basta adi pansit. Magbabasa man sana yun sa Saan mo sabi nga ni kung kayo manatubog kung tabi sa payo? Pabayai! Ano gusto mo? Maduli ang payo. Yung katabi niya. Sabi ng itlog. Ano yun? Ay, bulit. Ay, bulit. Sayang kang pansit. Hindi pa. Langkawa ka, langhina ka. Ano? Hindi yan. Hindi pa. Kunti pa. Kabilog kayo. Kunti pa. Sige pa. Ayan. Oh, okay na to. Okay na yan. Okay na to. Sige. Okay na to. Kailangan yung tumaw sa bawah. Masarap may sabaw na tayo. Wait lang, higupin ko na nga yung sabaw para... Joke lang. Alasan ulit natin. Siya, siya puti, Marik. Ubus na tayo. Siya, Marik. Okay na to. Sinabi niyo kanina, hinalo natin ng Lemon. Lagay ang limon dito. Ayan mga kasani, so bali yan si Rika nagluto ng pansit. Ay, dalawa kami dito. Ayan si Chinchin, ano na yan, nagkawak ng kamera. Dalawa sila, nakatingin ang isa. Amungani, sabihin mo. Amungani. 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 Pag kung amo ang hinahanap ko, katulong. Amungani. Sa akin? Karot man. Banda ko dito. Nainis ka na? Naiinis na ako sa sinasabi mo. Gutom lang din yan eh. Sabi ko nga, gusto mo na. Okay na to. Sige na, kaya na kaya. Ako yan. Sabi. Okay. Dito Santa na. Dali na tama ng okay. Okay na to. Kaya Jason. Mana? Okay na to. Kano ito? 50? Natawanan din kita pag nawalan ka ng boses. Tama na muna yan. Ano? Samantala niya, pati ang daming hinalo. Pati! Nakakatiis pa. Kuya! Sige Rika! Abong ka mo magtambay na. Hindi, nagkape pa nga ako eh. Nagtatampo na. Bakit ka nagtatampo? Basta makita ko lagi ka na kumain ka, masaya. Masaya na kami. Hindi ka nga kumakain. Uminom ka ng kape. Hindi, nagatas ko siya ito. Ayan po, maraming salamat kay Rika. Ayan po, napakasarap ng niluto ni Rika. Siyempre kay Chin. Happy birthday
Tuyok. Birthday. Kanino Happy birthday? birthday, tuyok. Kanino birthday? Happy birthday sa anak natin, Bidang. Happy birthday sa anak mo, Ate Bidang. Malayo pa. Malayo pa, ngayon nga daw eh. Ngayon na pa. Pause na talaga. Wala na. Para. Hindi na maintindihan yung sinasabi niya eh. I-chat mo na lang mamaya. Ano, Tilo? Tama na muna yan. Sabi ko kasi, may na. Tilo. At sinisiwaray. May bayad yan. Tiyo. Tara na, ayaw niyo. Sabi ay camera. Halika na. Hindi ako kumain kasi nagtitinda. Kuya, bala po kami. Ikaw Kuya Jason. Mapakan ka na, ikakita. Okay lang yan, kahit magtampo kayong lahat sa akin. Huwag nga niya. Pilitin ang ayaw ko. Tanggap ko naman yan kung magtampo kayo sa akin. Kasi papunta pa lang kayo dito, nag-isip na ako magtampo kayo. Ang dagdag din Kuya. Tara na. Mamaya na yan. Ito Kuya. Okay. Carlo. Mamaya na yan. Bitay man kasi mag-usap. Huwag ipuruga. Sa'yo na. Lo, Ito sinit. di maya na yan lo. Ano ba Lalagyan sa amin ng hipon. Oh! Nagkukuwal to. Ay, pag ikainan ako, tinula. Naikupan mo. Sila, kamain ka na nga. Ikaw? Sarap ang Pwede ka na ako. Ayaw! Napulot ko yan, tay. Saan? Adi mo na doon. Pinataban nyo na lang. Ay, hindi ko tol. Masarap kaya talaga ka di. Adi sili. Magaling tayo, para share tayo. Ito tayo sili. Gusto mo? Barbarera. Mahilig yan si tatay sa sili. Abo! Amo. Yan po, merienda na, luto na. At siyempre salamat sa nagluto sa dalawa. Kay Rika at saka kay Chinchin. Di ba si Tujan? Salamat. Thank you din pag naubos nyo to. Ibig sabihin na salamat kayo. Salamat. Ate Bidang. Bye kayo. At pasensya na kayo, hindi mo na magsasalita dyan na si Ate Bidang kasi nasobrahan sa kakasigaw. Ayan, schedule niya. Voice test. Schedule. Within nada. Kasi tatay. Yun, salamat po. Salamat sa nagluto talaga. Sarap. Ito pa. Merienda time. Sila po yung nagpansin, so hindi po lang ko niya. Merienda time. Tingnan mo. May limon ba natin? Kanina ka po. Hindi po ako ninaya. Oy, hindi natin daw hinagawa. Tara na kasi. Hindi, ako naman mga karot lang. Dali na ako. Nagkape kasi ako mga karot lang. Mamaya na ako. Saka kumuha ka naman sa chin. Sa punuan. Yan, kuya. Pero ito, sabi ko lang Nagkape kasi tayo mga karot lang, kaya maya tayo pagkain ng... Saan kayo nuli? Hello, tara na to. Ha? Live vlog. Tira na lang sila. Anong kasama? Siya lang, di ba tayo? Ay, oo. Alam ko na yun. Talaga, chili niya kayo mo eh. Hindi, masakit yung ano. Wala man kasi. Babay, Buti na hindi ka napipikon dyan. Ganyan Sarap. talaga yan. Alam mo ba? Ang mapiko sa akin, daig. Tatlo lang. Dali na! Masarap ka. Hindi ka naiinom ka na. Hindi alam ako na ibig sa inyo. Sarap nito, kanin. Ulaman, di ba? Yan po, tapos na kami kumain. At busog. Sa Bidang di pa rin. Tapos ninanamnam niya ng gusto yung luto ni Rika. Nauna pa siya sa akin kumain, nahuli pa. Ninanamnam ng gusto Rika. Ate Bidang. Alala. Hmm. Salitain mo kasi. Pilitin mo.
Pasan mo, te. Bukas hangin na lang yan lalabas dyan. Wag na wag ka muna maghalita ng halita. Amo. Pinasigaw na ng pinasigaw kahapon. At yan po, ang ganito ang vlog na to. Maraming salamat. Yun. Bye-bye.